Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Teka lang partner, may lalamove. May delivery. May delivery. Pipigapin po muna. Wait lang kayo dyan. Teka, sagutin lang natin. Nandun daw sa Taft. Dubo. Hello? Hello, good morning po. Mr. Speedy po. Ay, Speedy pala. Hi po, kuya. Ma'am? Yeah po, good morning po, kuya. Ma'am, saan po ba dito yung drop-off? Nandito po ako sa may Star City. Nandiyan ka sa may Star City. Ganito, kuya. Sakay ka po ng roller coaster. Tapos, hindi, joke lang, kuya. Joke lang, kuya. Ano pa, kuya? Dito po sa may ma'am yung Halandoni po ba na street? Apo, tama. So, papunta ka dun sa, nakikita mo yung Rojas Boulevard. So, yung Manila Broadcasting Company po ay papunta po ng Rojas. So, pagkatapos po ng Star City, may Aliw Theater, tapos po meron pong Manila Broadcasting Company. Tapos po, paiwan na lang po sa guard kasi po naka-ere na po ako, kuya. Thank you. Salamat. Sige, wala lang po. Thank you po. Salamat. Ingat. Thank you, ma'am. Salamat. Anyways. Mahalaga yun, partner. Kasi nung Sabado, pumunta ako ng Liliw, Laguna. Oo. Tapos pumila ako dun sa Liliw Bake Shop. Nag-tricycle ako papuntang Liliw Bake Shop galing dun sa kamag-anak ng aking asawa. Nag-tricycle ako, hindi na kami nagdala ng sasakyan kasi, 'di ba, ang hirap ng parking dyan. Dun sa main road ng Liliw. Oo, kasi madami bumibili ng tsinelas dyan. Mura kasi, quality pa. So, nag-tricycle ako, partner. So, pumila ako mga pang-apat. Nung turn ko na, partner, ubus na yung pianono. Pinila ko pa yun sa Liliw Bake Shop, partner. Isipin mo yun, no? Umuwi ka pa talaga ng Liliw para doon sa pianono. Hindi naman, pero pumila ako para doon. Oo. Tapos pagdating ko, nung ako na, walay na. Tapos pinost ko, tapos natandaan ako nung nagbabantay na ako yung hindi ko na naabutan. Oo. So ngayon may magpapadala, pero hindi yata sila, pero may magpapadala si Miss Myra na parang family friend yung taga Liliw, Kenemerot. So mahalaga yung call na yon. Ayoko mawala yung pianono. Yun lang talaga yun, partner. I just had to take the call. At saka hindi masarap kasi talaga yung pianono. Gusto ko na yung mga produkto na legit na galing sa source. Correct, totoo yun eh. Parang halimbawa, pagpupunta ka ng Iloilo. Oh, yan, diba? Diba? Doon mo talaga magugustuhan yung bok choy, yung buttered toast. Yes. Mga ganun. Meron naman mga sa iba. Pero syempre, butterscotch ang favorite ko dyan. Oo. Bali, wala na pong mahiwagang Burnay talaga. Pag-uusapan na po natin yung mga produkto ng Pilipinas. So, kaya ako tinake yung call, okay? Eto na. So, halimbawa, pag pumunta ayaw talaga. Ayaw talaga nilgi. Tapos, Charot lang, joke lang. Eto na. Okay. Drama pa naman ata yung Burnay ngayon. Oo nga. Di maganda yun na sinimulan natin ng magaan. Yan. Di ba halimbawa, pag pupunta ka ng Lukban, Quezon? Ayaw pa rin tumigil. Kasi yung, kunyari, longganisan Lukban. Marami namang dyan longganisan Lukban. Pero alam mo, pag galing ng Lukban, doon talaga, may halong dugot pawis ng taga Lukban. Kaya mas masarap. Correct, ganon. Okay, pwede na? Pwede. Nabigay tuloy ako. Amoy longganisa. Nadinig namin yun. Nadinig nyo po ba? Sorry na. Na-try mo ba sa Liliw yung palabok? Masarap din doon. May palabok doon na pinipilahan din. Baka naman po dyan. Baka naman po. Pwede naman po dyan. May sikat na nakainan din ng palabok doon. Yeah. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Sige. Pwede na?
Pwede na. Pwede nagmobor na. Okay na. Okay, game. Okay. Hi, Nicole and Chris. Pakitago na lang ako sa pangalang Girly, tambalanista since 2009. Aaminin ko na may mga panahong hindi ako nakakapakinig regularly, pero iba talaga ang samahan ninyong dalawa. Binabalik-balikan. I still remember yung mga hugot noon ni Nicole kasi wala siyang mahanap na matinong jowa. Naalala ko din yung mga panahong nakikisimpathize si Nicole kay Chris kasi iniwan siya ng jowa niya. Parang hindi naman ako nakisimpathize. Parang tumawa ako. Wala namang simpatya yan. Wala naman simpatya sa akin. Charot. Anyways, I wrote to you because wala akong mapagsabihan ng guilt na parang nakabaon sa puso ko at hindi mawala-wala. I am hoping sharing with you and your listener helps. Teka, parte baka hindi niya nakuha. Wala pa rin. Hello, kuya. Hello, ma'am. Opo, nandito na po ako sa tapat ng MDC. Ayan. Ngayon ka lang dumating. Ang dami na namin pinag-usapan tungkol sa'yo. Ma'am, choppy po kasi. Ay, choppy. Hindi ko maintindihan. Ay, okay lang po, kuya. Kuya, may babayaran ba? Kuya, may babayaran pa po. Wala lang po ba sa guard? Yes po, pakuha. Paiwan na lang po sa guard kung wala na po akong babayaran. Thank you. God bless. Wala lang po sa guard. Thank you. Bye. Makalagay pa yun, no? Sorry. Kailangan makarating sa akin, Naglilihi partner. po si partner sa pinono. Nakakaloka. Hayaan na natin. Hayaan nyo na po. Oh, kasi pag hindi po niya nakain yung pinono, Nangahampas po ako ng partner sa ere. mga nganib po ang buhay Mga natin. nganib. Anyways. Ulit, top. Nagigilty na tuloy. Nakalimutan na nila Kasi yung naman ano. anyways, itong si Girly. Oo. Sabi niya, I wrote to you because wala akong mapagsabihan ng guilt na parang nakabaon sa puso ko at hindi mawala-wala. I am hoping sharing with you and your listener helps. I had a very hard upbringing because my father was not a very responsible man. He was never a good provider of our basic needs. He was also never a good provider of moral support. Ang mantra niya sa buhay is, kung ano man ang wala tayo sa buhay natin ngayon, di wala. Kapag wala siyang trabaho, magtiis sa gutom. Ang gagawin niya, aalis siya ng bahay na maagang maaga. Uuwi siya ng gabi, lasing na lasing. Hindi man lang kami tanungin kung paano namin na-survive yung buong araw. My siblings and my mother learned to live with the setup. First year high school pa lang ako kung ano-anong racket na ang pinasok namin to get by. Kasi alam namin na wala kaming maaasahan sa father ko. When I was in second year college, wala akong pambayad ng 500 na tuition fee. Sagot ng tatay ko kung wala daw akong pambayad ng tuition, wag na daw akong mag-aral. Sinikap ko pa ding makagraduate na college kasi alam ko na kung hindi ako makakatapos, the life of my children will be a repeat of mine. I want to break the cycle. Nung magkatrabaho kami ng mga kapatid ko, we supported him and my mother. When my father died, I did not shed a single tear. Kahit crocodile tears walang lumabas. Honestly, I did not feel sad. Instead, I felt a wave of relief kasi hindi na namin siya kailangang asikasuhin at suportahan. Kahit kasi hindi siya naging mabuting ama, palaging sinasabi ng nanay na tatay pa din namin siya. If only because of that, we have to provide and care for him, even if we never receive those things from him. Daming English niya. Girly. Nahihirapan na nga ako. Dami mong English kanina ka pa. Charot. To this day, it haunts me na hindi ako naiyak nung namatay ang tatay ko.
Wala ako mapagsabihan kasi feeling ko I will be judged. Tingin ko kahit idetalye ko pa kung gaano siya ka-irresponsable, the judgment will still rebound to me. I now have my own family. Meron po akong responsible husband na takot magutom ang mga anak namin. Although hindi malaki ang combined salaries namin, hindi pa rin naranasan ng mga anak ko na mangutang sa tindahan na overcredit na kaya sinisigawan at pinapahiya ng tindera. I'm sorry if parang sobrang bigat ng letter ko. I just have no one to tell my feelings except you, Tambalan. Sigurado akong sa kabila ng bigat na dinadala ko, mapapatawa niyo ako when you read my letter. And I am sure you will have helpful insights din. Thank you, Tambalan. God bless you both and sana abutin pa ng maraming dekada ang tandem ninyo para marami pa kayong mapasaya. Ang inyong tambalanista, Girly. Thank you, Girly, kasi you wish goodwill upon the Tambalan na gusto mo. Mas marami pa kaming dekada na magtagal para mas marami pa kaming mapasaya. And talagang ina-attract namin yan kasi ang liliit pa po ng mga anak namin. Mahaba-haba pa po ang laban ng tuition fee. Correct. Marami pang kakainin bigas. Ay, di ba nakakain babayuhin na Correct. palay? Basta marami pa pong extra rice na kailangan tirahin ng mga anak namin. So, yan din po ang wish namin. Yan, 'di ba, na patuloy din ang pagsuporta ng maraming tambalanista parang magtagal pa kami ng ilang mga dekada. Ayan. So anyways, back to you, Girly, na gustong gumaan-gaan ang pakiramdam. Gusto mo ng piano na dumating? Teka lang baka mamaya hindi pala ito. Teka ha. Padalhan mo. Share na daw kayo. Ilang pianono ba yan? Ayan! Browas pala yung dumating. Ayan! O ha? Ayan na! O ilang box yan? Dear Miss Nicole, Papamfam, here's the pianono from Lilio. They also give you 1 box. Yay! Ang dami! O, diba? O, papadalan kita, Girly, kahit masama sa loob. Galing kay Miss May Lorenciana ng Palacio de Manila. Diyan ako nag-reception, di ba, partner? Yes, nung kinasal ako, oo. tsaka nag-birthday yung anak ko, tsaka nagbinyag. O nga na, amigo nga, nakakagutom mo. Ang sarap! Ano to? Ano Amoy- nasa gilid? Baka may pera? Malay mo may pera, di ba? Ay, may asin. May asin ba to? May pa ganon, di ba? May sprinkle. Budbud. May pa-sprinkle. May pa-budbud. Oy, thank you. Thank you so much. Ano, Girly? Hihintayin mo ba yung ano? Bigyan na lang kita advice. Wag to. Hindi, pinapagaan lang Akala namin. ko punta ka na lang dito, bibigyan ka ng pianono. Sobrang isang effort. kagat. Charot. Oh, anyways, Girly, ayan, pinapagaan namin yung sabi mo nga, parang feeling mo kapag kami napagsabihan ka at feeling mo kapag katambalan yung sinabihan mo, sana feeling mo gagaan yung kalooban mo. At yun, sana, 'di ba? Alam mo, nothing happens by chance. Yung kung kailan tumawag si Mr. Speedy Delivery, nung time na nag-uumpisa yung tambalan hanggang sa kalagitnaan na nag-uumpisa na hanggang sa nakarating yung pianono, 'di ba? I mean, correct. Nothing happens by chance. Kasama siya sa Aliw Factor ng ating tambalan segment for today. And yun naman yung gusto naming sabihin sa'yo na kahit na marami mga mabibigat na nararamdaman tayo sa buhay, merong mga pang-aliw, di ba? Agree ako doon. Oo, so kami na yun. Padala ka din ng pianono. Charot. Nabaligtad tayo na. Nabaligtad. Hindi Diba, na nagbigay ng diba? hingina. Kaya nga. Baligtad. Anyways. Hindi yun naman talaga Yun naman give and take sa buhay. Sa true. Siligundahan. Nagbigay kami ng kaligayahan. O anong balik? Charot. Alagay, bigay lang ng bigay. Kaya nga. Dapat masaya din naman tumanggap. Kaya nga. Diba? Diba? So in this case, magbibigay Girly. kami ng payo. Bigay ka rin ng alam na this. Charot. Anyways, guilt feeling na hindi matanggal-tanggal kasi hindi ka umiyak dun sa At saka parang instead of nalungkot ka, parang nabunutan ka pa ng tinik, 'di ba? A wave of relief, sabi mo, na wala ka nang asikasuhin at wala nang masakit sa ulo sa buhay mo. Kaya parang feeling mo ngayon, ang sama mo naman, ganyan yung nararamdaman mo.
mahirap sumigunda sa'yo kasi baka magalit lahat talaga ng mga, 'di ba? Lahat ng mga tatay, lahat ng mga may minamahal na mga tatay, yung mga ganon. Pero valid naman din eh. Valid naman talaga yung nararamdaman mo. Sa hindi ka naman nakaramdam ng pagmamahal kahit kailan eh. Nakaramdam ka naman talaga ng ginhawa nung nakaalis na eh, 'di ba? Parang ganun. Valid yung feelings mo. Ako para sa akin hindi ko pwedeng sabihin ang sama mo naman, hindi ka na guilty or ang sama mo naman, ganun. Kung puro negative yung negative yung na-experience mo, hindi ba't natural yung nararamdaman mo. Ang sigurong dapat lang talaga is to find the forgiveness eventually. At mangyayari diba? yun for sure. Oo. Tao lang tayo. Minsan ma-realize natin yung bigat ng hatred kapag Tingnan mo hinayaan hanggang natin ngayon. manatili sa puso Correct. natin. Hanggang ngayon, dala-dala mo. Diba? As you mature, ma-realize natin yung value ng forgiveness. Totoo yun. Ganun. So, yun lang yung prayer natin na dumating ka dun sa point of forgiveness. Yung masarap na siya sa pakiramdam na pwede ka pa rin namang humingi ng tawad kapag alam mo yun, yung mga ganun, kahit wala na sila. Naniniwala ako doon. Oo, ganun. Correct. Ako naman, I'd like to take off from your statement, partner, na yung pagtawag nung delivery boy, na tambalan na, naniniwala ako that everything happens for a Correct. reason. Nothing happens by chance. Yes, may parang ganun din pala. Oo, 'di ba? Lahat ng bagay na nangyayari sa atin, maganda o hindi maganda, lahat ito may dahilan. So, ang perspective ko dito while hearing your story, girly, perspective English ko dito. kasi ang dami niyang English. Oo nga. Bilisan mo. medyo natagal kami i-process. Teka lang English nga. Grasping for words Ayan, nga. grasping for words. Go. Umpisahan mo sa grasping for words. Umpisahan mo doon. Kailangan liliban na natin ng libilan konti, mo. partner, yung grasping for words. May crocodile tears pa siyang nalalaman, Oo nga. partner. Ano bang itsura nun? Crocodile Pag crocodile tears. tears. Ano ba ibig sabihin nun? Mukhang politiko. Hindi, may tears eh. Akala ko kasi buwas. Ikaw Ano? Buti na lang nakatalikod ka doon sa gate ng office. Kasi kung nakaharap ka, buti na lang may guard dito. may pulang ilaw na naman sa Yan na noo naman mo. yung pulang ilaw sa noo. So anyways, dito Diba? pwede mag-AM eh. Oo. Feeling ko- Walang kredibilidad. Hindi yun. Feeling ko, dire-diretsuin ko hanggang lagi na ako may death threat. Sareng. Breakfast mo yun. Oo. I eat banta sa death buhay. threats for breakfast. Ganun. So So anyways. isipin mo yun. Kay girly. Okay, girly. Di ba? Nakalimutan ko yung sasabihin ko. Grasping for words. Grasping. Yan. Balik, rewind. I'm grasping for words. Crocodile tears. Okay. The quick Hindi. brown fox jumped over the fence. Peter Piper. Peck the pickled pepper. The pickled piper. The pick. Okay, game. Hickory-dickory dock. The mouse. Seashells by the seashore. How much wood can a woodchuck chuck if the woodchuck? How much wood would the woodchuck Bakit sa amin ka humihingi ng payo? Bakit kami? Sinto kami. May forgiveness pa kaming nalalaman dito. Ano ba? Alam mo yun. Hindi, ito na. Sige, seryoso na tayo. Di ba, ang perspective ko dito, na habang pinapakinggan ko yung story mo, bagay na pwede mong pagkunang ng napakaraming aral yung sakit na iniwan sa iyo ng tatay mo. 'Di ba? Kasi kung hindi pina-experience sa iyo ng tatay mo 'yon, intentionally or unintentionally, o kung kusaman ganun talaga siya mag-isip sa buhay, hindi ba't ang dami mong natutunan? Correct. Hindi diba ka yung mga anak niya nga hindi na nagugutom, Oo. hindi na experience na masigawan sa tindahan kasi overcredit na. Oo, 'di ba? Hindi ka magpupursige sa buhay, hindi mo aayusin yung pamilya mo ngayon. 'Di ba? So ibig sabihin, ang point mo, partner, may maganda rin namang naidulot. Yes, yun yung Oo. pwede nating tingnan sa storya mo. Na yun nga, everything happens for a reason. Masama or hindi maganda yung tinuro sa'yo, pero kapupulutan naman ito ng aral sa bandang huli. Diba? Diba? Tsaka, ang mahalaga talaga, partner, ay yung matuto. 'Di ba? Matuto from the
from past mistakes. At Yes, maganda yes, yung from other, people's mistakes. Maganda, yes. tsaka maganda yung yung perspektibo niya, partner, that she wants to break the cycle. Kasi Yes, meron daw yes. tinatawag na, hindi kami maalam dito at magaling, no? Pero meron daw tinatawag na generational curse. So, dapat daw talagang putulin yung yung cycle na yun o yung curse na yun na hindi maganda. And ang maganda dito, yun eh. 'Di ba? You have decided to break that cycle. And as a follow-up dun sa sinabi ni Chuper, 'di ba? Kung makikita mo sa perspektibong ganyan, sa ganyang POV, 'di ba, na may maganda namang naidulot, then I guess eventually the forgiveness will follow. But Yes. hindi naman natin 'yan ipinipilit agad-agad. Correct. 'Di ba? Ano lang panahon na 'yung makakapagsabi na napapagod ka ng dalhin 'yang nararamdaman mo at gusto mo na Correct. lang siyang i-let go, 'di ba? 'Di ba? Parang kapag ka earn ka na. 'Di ba? Kapag para mo siyang kinikerry mo siya ng husto eh. Yes, 'Di ba? yes. Pero finally na let go mo siya, 'di ba? There's a relief, 'di ba? There's comfort already of letting it go, 'di ba? Gotta go. Gotta go, 'di ba? Ganun yung pagditing. Kulang talaga yung gamot namin ngayon eh. Sorry. Nagpapati train. Naubos na. Nagpapati train kasi si Patapot, yung anak Okay. ko. So pagka Ano nasa yun? Ano yun? pati train. Hindi yung Gargo. Kasi merong usong wag kami kasi girly eh. Ang layo na ng usapan. Meron kasing laruan. Maayos yung payo, tapos biglang kumanta ng ganun. Gargo. Hindi kasi example ko, Erna. Okay. Example ko, di ba, yung kapag yung ang sakit-sakit na sa pakiramdam, tapos yung finally you gotta go. Di ba? Okay. Parang I'm sorry if it's such a kadiring example if you're like eating champurado today. But it's a perfect example of carrying so much burden. Andyan siya na pag nilet go mo siya, di ba, ang sarap sa pakiramdam, parang, 'di ba ganon? Yun. So anyways, naalala ko lang kasi merong laruan, partner, na para siyang turtle, na para siyang flamingo. Uso siya, partner eh. Mahal lang, di ko binili, pero nakita ko siya. Ang gagawin, papakainin mo siya ng papakainin na parang color pink na food. Oo. Na para siyang Play-Doh. Okay. Ganon. Tapos, maya-maya, tutunog siya ng, gotta go, gotta go. Tapos, Ibig sabihin, iuupo mo siya dun sa toilet bowl na see-through. Mapupupo na siya. Oo, tapos makikita mo yung umiikot-ikot pero kulay pink, kaya hindi kadire. Pero ang cute panoodin. Yun lang. Naalala ko lang. Kaya, napakanta ko ng, gotta go. Kasi, eventually, hindi ka namin pinipilit, pero you gotta let it go. Yes. Gotta yes. go na talaga yung na yan, yung guilt feeling na yan eventually. And I pray that day will come. Correct. So bigyan lang din namin ng DNO. We do not disregard Your feelings. Kaya nga, di ba yun the yung una ko sinabi? feelings, yes. Sobrang valid yan. Correct. Yung nararamdaman mo para sa akin, okay lang. Yun yung experience ko, di ba? Hindi Correct. namin sasabing mali yan. Ang sinasabi lang Totoo natin, yun. tingnan mo hanggang ngayon, dala-dala mo. At yun yung maganda doon, no? Minsan kasi, 'di ba, yung mga negative emotions na meron tayo, feeling ko nasa stage pa rin ito na pina-process niya yung emotion niya. Yun yung maganda yun. 'Di ba, minsan ang tendency natin din, talikuran ko, kalimutan ko na kaagad basta-basta. May mga taong pina-process nila yan eh. Yes. And the feeling namin, in your case, pina-process mo pa rin siya hanggang ngayon. Ang maganda nun, kapag pina-process mo yung emotion mo, napupulutan mo siya ng magandang aral. 'Di ba kasi nagre-reflect ka. 'Di ba? Iniisip mo yun eh. Bakit ganito? Bakit nangyari? In your case, medyo extreme lang ng konti kumpara doon sa mga napakaraming kwento na, 'di ba, yung mga kwento ng mga pagmamalupit sa atin ng mga magulang natin. May mga ganong instances din naman na feeling natin kalupitan yung binigay sa atin, yung napalo tayo, 'di ba? Minura tayo, pinalayas tayo ng bahay, may mga ganong kwento tayong naririnig, ginutom tayo, hindi tayo pinakain, hindi tayo binigyan ng allowance. 'Di ba? Yung mga maliliit na ganitong klase ng bagay na nagbigay sa atin ng negative emotions, hindi ba nung na-process natin, nakapulutan natin ng aral. Meron tayo natutunan. And yun yung pinakamahalaga doon, Yes. girly, that you do not lose the lesson. Yes. Yan. Yun Panghawakan yung mo mahalaga. yun. Panghawakan mo yung lesson na natutunan mo mula dito. Yan. Totoo yun. Yun. Pwede pa natin pag-usapan ito sa podcast. Yung mga Maganda. forgiveness na ganyan na partner, and talagang magandang topic ito. And thank you, girly, for sharing your heart, pouring your heart out sa amin, 'di ba? And hopefully, hindi man kita share ng piano, no?
Nakapag-share naman kami kahit papaano ng happiness sa'yo. Sobra Yan. naman yung budbud, okay na ba sa'yo yun? Yung budbud na lang. Pare kasi yung bread, ano talaga siya, mauubos ni Nicole yun. Pero yung budbud, madami akong pwedeng pagkunan. oo, hindi, may sobra yun, partner, madami yung budbud na binigay Ay, sa'yo. hindi, partner. Gusto ko maging diabetic ako. Huwag mo kinukuha yung budbud. Pala-desisyon ka. Pala-desisyon na si Chuper. Ikaw na nag-decide. Itigil na natin to. Tsaka alam mo yung kala mo hindi nabibili sa tabi-tabi yung budbud. Asuka lang naman. Desisyon. Ikaw na nag-desisyon para sa budbud ko. Akala mo sa liliw lang may asukal. Itigil na natin ito. Maraming salamat sa iyo, girlie, for sharing your, pouring your heart out sa amin, sa Tambalan. And we hope na kahit papaano, ay nakatulong kami sa iyo. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento, katulad ni girlie, na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at Nahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!